Magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang OFW, kumusta kumusta po kayo? Ako po muli si Taong Gala at syempre isang mapagpalang araw po sa lahat ng ating mga business at sa lahat ng ating mga kapapi Mayroon mga kaibigan, isang panibagong reaksyon naman ang ating gagawin At sa pag usapan ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol pa rin kay Bong Ito nga ho ay tila naging malaking issue itong hindi pagsipot ni Bong doon sa bahay ang punan. Although nagkaroon ng mission na, ipagpatuloy yung mission pero hindi po nagpakita si Bong. Na malaking katanungan ito sa iilan. At noon nga pong uh, natapos ang mission ay mayroon pong nag-inform kay Kabusiness eh na itong si Bong ay nakita naman na naman na muling nangangalakal kasama si Ramel. So agad itong pinuntahan ni Mr. Kabusiness at talagang nakita nila doon napakarumi po na kanilang bahay swerte naman na nandoon si Bong So, kung atin pong titingnan nung nag-usap sila, nag, nag, heart to heart sila, maraming mga katanungan at uh, sinabi naman ni Bong na nahihiya siya. 'Yun ang bunga niya, nahihiya siya. Tila nare pa rin o nandoon pa rin kay Bong yung usapin patungkol sa mga isyo na kanyang ginawa, ano po? Although malinis at maliwanag na po na napag-usapan 'yon. Pero nandoon pa rin kay Bong. Isa sa malaking katanungan, kaya ho tatalakayin natin bakit nangyayari ito kay Bong. Ako para sa akin, yun hung pagtanong niya ng issue na nahihiya sa is just only a defense mechanism. ah uh, ito po ay theory lang mga kaibigan. Hindi tayo nagmamagaling dito pero pwede din po kayong magbigay ng inyong komento. Para sa akin, defense mechanism lang yan para hindi talaga siya pumasok. Ito nahihiya siya. Pero deep inside, isa sa nakikita kong dahilan kung bakit nangyayari ito kay Bong ay nagkaroon siya talaga ng matinding depression. Na-depress siya doon sa mga nangyayari sa buhay niya. Kasi akalain mo mga kapatid, muli na namang sumentro sa kanyang isipan na magpapakasal na siya, di ho ba? Magpapakasal na siya. At nag-usap na sila ni, ni Mylene sa bagay na yon. Tapos, ulo pa sa din, eto eh nawala dahil nga sa nagkabalikan daw si Maylene at si Budoy, so bumalik na rin siya sa dati. Itong klaseng pangyayari sa buhay niya, ay masakit ito kasi Ilang bisis na siyang bumalik, ilang bisis. Yung bang palagi na lamang siyang pinapaasa. Yung bang, 'di ba? Ang hirap ng ganoon eh. Yung palagi ka na lang pinapaasa. Isibong ang siya, ang klase ng tao na kapag nasabihan siya at expected niya, talagang tuloy-tuloy yan at kapag hindi yan nangyari, hindi naman siya magrereklamo eh. Hindi siya magsasabi ng kung ano. Kusa na siyang lumalayo. Kumbaga, parang mas nararapat na lang o mas gusto na lang ni Bong saktan ang kanyang sarili kaysa iba ang masaktan. Itong nangyari sa kanya na hindi siya pumasok is a sign of depression. Hindi na siya naliligo, wala na yung kanyang ano, kung kanyang kumbaga parang pinamayaan na ang kanyang sarili. And then siyempre dahil kailangan pa rin mag-survive, bumalik siya sa dati sa pangangalakal. Kung titingnan natin, ito yung rason na nakakatakot maiwanan si Bung. Ilan sa atin, ilan sa mga kapatid natin o na may nagko sa comment section, hayaan na lang daw si Bung kasi bumalik na rin sa dati. Ito ang rason kung bakit para sa akin hindi dapat hayaan si Bung kasi manunumbalik at babalik siya, eh. babalik siya doon sa kanyang dati. Ang ang masaklap dito, hindi lang doon sa dati niya, kundi babalik yan sa pinakasulok, pinakamalalim na kasuluk-sulukang pangyayari sa buhay niya. Hindi lang sa dati, maaring ano pa yan. At paaring ang kinakatakot ko dito, pakaho magkasakit si Bong. At tuluyan lang, hindi natin makita. Yun ang nakakatakot na sitwasyon. Kasi, ang isang taong depressed, wala na yan, pag-iisip para alagaan pa kanyang sarili. Ang kailangan dyan, isang malaking pangunawa at pag-alalay sa kanya. Sa akin lang siguro, para sa akin, ano, uh, kung mapapanood mo itong ano itong video nito bong hindi mo kailangan sarain ang sarili mo kung nangyari man ito muli sa buhay mo na nabigo ka na namang muli sa larangan ng pag-ibig tuloy ka lang kasi una mas mas dapat 'di ba dapat tingnan ni Bong yung mga aspito na maraming nagmamahal sa kanya maraming nagmamahal sa kanyang mga maraming concern sa kanya sa kabila ng lahat kung babasahin natin yung comment section ang daming nagpapahiwatig ng mensahe sa kanya yun ang isang bagay na kailangan malaman ni Bong. Pero, papano? Papano? Kasi si Bong yung tipo na pag ayaw niya, lumalayo siya. Pag nasasaktan siya, lumalayo siya. Gusto niyang mapag-isa. Ngayon, ang iba naman, nag a Mr. Kabisnes, pabayaan mo na si Bong. Kaya nga ho, sabi ni Mr. Kabisnes, ito yung punto na hindi dapat niya pabayaan si Bong. Kasi si Bong ay hindi lang sa usapin na kagwang na, bina, na binablog niya, kundi dahil sa itinuturing niyang kapamilya si Bong. Although, ang daming nagbabasa kanya eh. Kasi mayroon mga misinterpretation. Sa totoo lang, yung nakikita natin, sinasabing kasi gusto lang ni ka-business pagkapirahan si Bong. Ano pang pagkapirahan? Ikatagal e, na po, katagal lang kumita si Bong. Kung pera lang ang pag-iisip ni ka-business, kumita na siya doon sa totoo lang dahil nag-million views na si Bong. Pero kita nyo naman, ibinabalik niya, ibinabalik niya kay Bong. At dito po mga kapatid, hindi po usapin ng kitaan. Pero ang nakikita ko kay Mr. Kabisnes at kay Mrs. Kabisnes, yung unconditional love na namumutawi sa puso nila para baguhin ang isang Bong. Nandyan yan sa puso nila. Kung kaya nga lang natin hiramin ang damdamin ni Mr. Kabisnes para maunawaan natin kung bakit ginagawa niya ito. Kaya nga lang, sa atin, nagkakaroon siya ng negatibong pananak. Misinterpretation sa aksyon at takbang na ginagawa ni Mr. Kabisnes. Pero ako, ang nakikita ko, is yung talagang totoong pagmamahal para sa isang buong. Yun ho ang ano. Dahil kung sa akin, pabayaan ko na yan sa si buong. Eh. Pabayaan na. Sabi nga ni Mr. Kabisnes, bumalik ka. Pagdating sa pagbalik mo, ipapadoktor ka na ulit. Gastos na naman, di po ba? Pero hindi nila tinitingnan ang mga bagay niyan. It is because of the unconditional love ni Mr. Kabusiness and Mrs. Kabusiness para kay Bong. And that is the reason why na napatuloy nilang inaalalayan si Bong. Kaya lang, dahil sa alam na nila yung ugali ni Bong, kaya nag-usap sila ni Mr. Kabusiness, ilang araw kang magbabakasyon. Uh, Sige, magbakasyon ka. Kasi si Bong, kapag hinayaan mo ganyan at nakikita niyang nauunawaan siya, hindi siya nasasakan, unti-unti naman siyang bumabalik. Unti-unti eh. naman siyang bumabalik. Kaya lang, para sa akin, sana nabung, huwag naman sobra kasi papano kung huli na ang lahat. Ibig sabihin, papano kung napuan ka ng mas masakit, matinding karamdaman. Ito yung nakakatakot din. Dahil ang karamdamang na yan ay hindi lang naman para kay Bong, kundi ang health, kumbaga, kasiguruhan din nila Mr. Kabusiness at ng buong kagwang. Kasi, syempre, doon na punta si Bong, di ba? Yun yung kinakatakutan natin. Pero sa ganang unconditional love na, bag, na binibigay ni Mr. Kabisnes, nakikita ko yun. Walang takot si Mr. Kabisnes. sa bagay na Eh. Hindi, niya, hindi niya iniisip na yan. Eh. Ang sa kanya lang is, basta, basta lang, maisaayos si Bong. Ako kaya ganun ang nakikita ko at ganun ang paunawa ko kay Bong. Kasi nakikita natin eh, yung matinding depression na pinagdadaanan niya. Siguro, kung may totoong tao na magmamahal kay Bong, as in siya, yung totoong mamahalin siya, yun ang ano niya, yun yung fulfillment ng buhay niya. Yun ang ikakasaya niya eh. Maaring maitama, maaring ma, ma mapasok siya sa talagang totoong pagbabago. Sa ngayon kasi, ang nakikita niya eh, parang, parang except doon kay Mr. Kabisnes, dahil nakagawa siya ng mali, so nahihiya siya. So parang gusto na niyang lumayo kay Mr. Kabisnes. And then, dahil nga sa hopeless na siya, lagi naman siyang nasasaktan din. Gusto na lang niya, uh, kumbaga, gawin kung ano yung nakagawian. Okay lang, wala na siya. Nawawala na yung pangarap niya. Nawawala na yung, kumbaga, mababa na rin yung kanyang moral. Di huma. Plus, yung mga nag uh, -to sa kanya, kasi siyempre, yung pong mga nababasa, doon sa comment section, maaaring ang kanyang mga kaibigan o sinuman ay naikikwento sa kanya na nakakarating yung kaibong. Hindi man siya marunong magbasa, pero mayroon siyang mga kaibigan na nagpaparating sa kanya para maunawaan niya ang daloy ng takbo ng blank. Hindi man siya nakakabasa sa comment section, pero I do believe maraming nagsasabi sa kanya. At ito ang nakakatakot. Kasi sa sistemang lalo nating uh, kung mga inilalagay sa balag ng alanganin at piligro, ang buhay ni Bong. Ako para sa akin, simple lang. Simple lang. Ipagkatiwala natin kay Mr. Kabusiness ang pagbabago para kay Bong. Alam niya kung paano gagawin. Alam niya kung paano ang diskarte. Isang pagsuporta lang. At sana, suporta rin na sa, sa atin para kay Bong. Andyan yung prayers, panalangin natin. And then siguro, uh, in a positive way, ganun lang siguro i-ano natin siya. Kasi mabait naman si Bong eh. Mabait naman si Bong nangyayari lang sa kanya ang ganitong klaseng sistema, ang ganitong klaseng pagkakataon because mababa ang tingin niya sa kanyang sarili. Naniniwala siya na wala talaga totally magkakagusto sa kanya. Yun ang basa ko sa kanya. Eh. Parang naano niya, oh, wala talaga magkakagusto sa akin. So, kailangan, kumbaga, pinipersecute niya yung sarili niya. Eh. Pero mabait siya. Bakit? Bakit nasabi kong mabait? Kasi nandyan yung respeto niya kay Mr. Kabisnes. Eh. May respeto siya natitira. At pinakamataas na respeto ay nandyan kay Kabusiness. Kaya lang, kas, lumalayo siya kasi una, nung may nagawa siyang kamalian, nagigilty siya. Plus ito pa nadagdagan. Pinaasa lang siya. Di ba? Pinaasa lang siya. Kaya nakakaawa eh. Kasi sa totoo lang, pinaglaro parang ang buhay ni Bong ay pinaglaruan lang. Pero sa kabilang dako na nakakaawa, mabuti pa rin. Dahil nanjan ang ka-business family na patuloy nagbibigay sa kanya ng undus, undi, unconditional love. Nagbibigay siya ng pagmamahal na walang maliw. Ito mga kaibigan ang pananaw ko. Ito yung aking basa. Ito yung aking opinion. Ano po? Doon po sa nangyayari ngayon kay Bong. Kasi bumalik siya sa dati. Bumalik siya sa dati. Ngayon, kung kayo ang kakatatanungin, ano naman po ang opinion nyo? Isulat lang. Pakisulat lang po tayo sa comment section at akin pong babasahin ang inyong mga komento. Bueno mga kaibigan, hanggang dito lamang po muna. Uh, ako po si Taong Gala. Sana po ay maisama din, maibahagi din nyo ang iyong mga komento at pananaw. Ano po, patungkol po kay Bung sa sitwasyon niyang kinakaharap sa ngayon. Sana po ay sama-sama tayong manalangin para po sa ikabubuti ni Bung. Sana ay manumbalik at bumalik na po siya uli doon sa kabisnes house sa kay Kabusiness at manumbalik sana ang kanyang kumpiyansa sa sarili katulad ng nakikita natin nung nagbablog pa siya. At naway sa dulo makita na ni Bong ang taong tunay na magpapasaya sa kanya. Ako po muli si Taong Galang mga kaibigan. Please do kuni Kabusiness Official Papa Dins and Kabusiness Family. Request po mga kaibigan ang ating pong mga koreaktors na sina Anime Reactors TV Analisa Reality Vlog ah uh, Almenda Mix Blanc. Andiyan po si uh, Turak Kalingap, Karinga, Kalingap, Kalingap Turak. Oh, kasama po natin yan. Si Katangay, nandiyan din po. So, andiyan po si Ma'am Channel. Ayan. Sa lahat po ng ating mga reactors ng kabisnes, maraming salamat po sa inyo at sana po ay patuloy lamang po natin suportahan. Hanggang sa muli po mga kaibigan, mapagpalang araw sa inyong lahat. So mga business sa ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? yan Taong po. Yan po ay uh, ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.